Hi everyone, Steffi here and welcome to my channel. In this video is a tarot card reading for Bianca Umali and Ruru Madrid partnership. Coming up! Hello po, magandang araw po sa ating lahat. Happy New Year! Kumusta po kayo? Sana lahat po tayo happy, healthy, very safe, harmonious, wealthy, abundant, prosperous. I-share po natin ang peace, ang light, ang love sa isa't isa, sa ating kapwa, para ang mga buhay po natin magaan, masaya at maginhawa po. Okay? So, ang tarot card reading po natin for today para po sa inyong request na Bianca Umali and Ruru Madrid. So, ang first deck of cards natin para po kay Bianca Umali na isang Pisces or Piscean. Okay? And then, ang second deck of cards para po kay Ruru Madrid na isang Sagittarius. Okay? So, isa pong water sign, Pisces, and isang fire sign, Sagittarius. Okay? Yeah. Okay, first cards. Ayan, parang 9, 9 of swords and 9 of pentacles. Okay. So, may anxiety si Bianca. Hindi nakakatulog. So, ano nga kayang cause ng kanyang anxiety? Maaring nami-miss niya din si Ruru kaya hindi makatulog. Or marami lang talagang naiisip. Maraming worries. Kaya, yun, may nightmares. Hindi makatulog. Samantalang si Ruru, sorry. Ayan, nag-enjoy sa kanyang financial gains. Parating ang kaperahan, kaya naman na-enjoy niya yung kanyang income, yung kanyang kita. Nagkakaroon ng solo pleasures, or in-enjoy niya lang talaga yung time alone with this money, with this income. Okay, next cards. Two of swords and king of wands. Ayan. So, si Bianca, maaring ito yung kanyang dilemma na kailangan niyang pumili sa dalawa. So, meron nga siguro siyang dalawang choices. Parehong mabigat, parehong matimbang, kaya kailangan niyang pumili at magkaroon ng final decision. Kaya naman ang first card, ayan, siguro nga, dahil sa decision making na ito, dahil sa kanyang dilemma ay hindi siya nakakatulog, may anxiety. Okay, samantalang si Ruru, ayan, as the king of wands, pinapakita niya ang kanyang support, ang kanyang offer ng pagbabantay, o diba, ng kanyang tibay, ng kanyang lakas, ng kanyang courage. Okay? Ibinibigay niya or ini-inspire niya si Bianca para maging courageous, para tibayan ng loob, para sa kanyang, ayan, kung ano man yung kanyang pinagdadaanan. Okay? And si Ruru, ayun, very bold pa rin, courageous, and very charming pa rin na tao. Pareho naman sila actually. Okay? Next cards. Four of cups and eight of pentacles. Ayan, parang they're trying to work things out naman. Yun, si Bianca busy busy pero enjoy niya yung kanyang trabaho. Okay? And binibigay niya yung kanyang best sa lahat ng ginagawa, and happy siya sa kanyang trabaho. Kaya naman pag happy siya, enjoy niya, madali na lang. Okay? Si Ruru, mukhang merong hinihintay. Ano nga kaya yung kanyang hinihintay? Or maaring namimiss niya lang din si Bianca. Pareho silang namimiss ang isa't isa. Kaya yung isa, si Bianca, hindi makatulog. Ito naman si Ruru, dahil namimiss niya, ay nabobore, nababagot. O, diba? Okay, next cards. Three of Pentacles and Temperance. Ayan. Mukhang ano naman, templado ang kanilang relationship or harmonized. May harmony or balanced. Okay, lalo na kay Bianca. Ayan. Very moderate. Meron siyang patience. May self-control. Okay. Yun, balanced. Si Ruru, mukhang merong naiisip na collaboration or partnership, or siguro nga kinoconsider niya yung partnership nila ni Bianca, na siguro mag-step up or next level, maring ganun. Kaya naman yun siguro nga nababagot nami-miss niya. Okay, or maaaring meron silang project na magkasama together. Okay, or maaari din namang partnership pagdating sa business. Okay, ayun. Or kung meron man silang passion pareho na ginagawa, yun, maaaring magkasama sila doon or may collaboration, ganun. Okay? Or yun nga, siguro nga yun, mag-partners. Next. Ayan. The Lovers and Four of Wands. O, diba? Kasasabi ko lang na partners. Ayan, The Lovers, romantic love, strength of two together, deep love. Okay. Four of Wands ni Ruru, stability. Okay, or maaring naiisip din niya about kasal siguro, somehow. Yun, or maaring nakabili siya ng mga bagong ari-arian, maaring bahay, sasakyan. Okay, or mga jewelries. Ganun. Okay. So, yun. Maaring dahil dyan sa pagiging lovers na yan, magkaroon ng mga celebrations or events, kaganapan na, yun lang, Thanksgiving siguro, or to celebrate lang yung union. Okay? Next cards. Knight of Wands and the Sun. Ang ganda. The Sun. Ayan. Nagbibigay liwanag. Very positive. Yes card. So, happiness, success. Ayan. Contentment, love, support. Okay. Matatamasa nilang dalawa. And kung ano man relationship na meron sila. Ganun. Okay. Merong The Sun, yes card. Knight of Wands ni Ruru, ayan, mukhang nag-enjoy siya sa kanyang hobbies or sa kanyang passion or sa kanyang creative work, artwork or craft or kung ano man yung kanyang ina-enjoy na ginagawa. Okay, and very proud siya doon. Alright, next cards. Wow, ganda talaga. Two of Wands and the Star. Pareho-pareho naman silang sikat. Ayan, the stars. O, diba? And very hopeful sila. Pareho. So, siguro nga si Bianca din. Maganda yung kanyang wish para sa relationship na meron sila, kung ano man. Okay, or maring nagkaroon siya ng pagbabago sa kanyang sarili or renewal. Okay, and siguro nga, mare din sa kanyang kapaligiran, nagkaroon ng pagbabago. Or mare din namang naka-experience siya ng maraming miracles. Okay, and madasalin siya na tao. Or very religious, kaya naman mataas yung kanyang hopes at yung kanyang faith dun sa kung anumang relationship na meron sila. And si Ruru, ayan, mukhang merong hinihintay na resulta, or meron na siyang decision siguro, or meron na siyang choice, or maaring meron siyang travel plans. And doon sa kanyang hinihintay siguro, maaring hinihintay na sagot, ang sabi ni Bianca, ayan, have faith, or wag kang mawala ng pag-asa, be hopeful. Okay, ayan. Okay, next cards. The Tower and the Moon. Okay, ano nga kaya ang mga sikreto na ito? Okay, lalo na sa side ni Bianca, mukhang may sikreto. Pero ang sabi ni The Sun, may mabibigyang liwanag din iyan. Siguro nga, magkakaroon din ng liwanag. Mabubulgar. Mabubulgar ang kung ano mang sikreto na yan. Okay? Or maring maring emotional lang talaga si Bianca. Okay, saan nga kaya siya emotional? So, maaaring natural na dumarating sa kanya yung panahon na merong naaalala at biglang nalulungkot. Okay? So, dumarating talaga sa buhay ng tao na yun, bumabalik ang mga alaala, lalo na yung mga siguro yung mga malulungkot na memories. Kaya naman nakakaapekto sa emotions. Okay, sa feelings. Ayan. Samantalang si Ruru, ayan, the Tower, nagkaroon ng tower moment. Napagdaanan niya yung merong nasira or merong natapos, merong nagwakas, merong nagiba or merong naputol. Okay, pero ang maganda, kahit na napagdaanan niya ito, ay nagsisimula siya ulit. Merong panibagong chapter, new life, new beginning, new journey. Okay? So, yun nga siguro. Pareho silang, yan, siguro parehong may new beginning, kaya naman nagdadahan-dahan or start from zero. Tipong ganun. Unti-unti, dahan-dahan. Slowly but surely. Maring ganon. Okay, so last cards na po para kay Bianca and Ruru Madrid. Okay. Eight of Cups and Five of Swords. Ayan. Ano nga kaya ang ipinaglalaban ni Bianca? Okay. So, maaring ito ay ang mga taong mapanira or ang mga taong machismax. Okay? Or yung mga walang magawa lang talaga, kundi mangutya, manghila ng tao pababa at manlait. Ganun. Okay? So, yun yung kanyang nagiging obstacle. Yan, ang mga taong mapang-abuso. Pero nakakaangat naman siya, nananalo. And, yun. Proud siya. Okay? Na malabanan ang mga ito at matapatan at manalo. Samantalang si Ruru, ayan, merong tinalikuran, merong kinalimutan, or iniwan. Okay? Para sundan yung kanyang pangarap. So, siguro nga yun yung kanyang previous card na Tower moment, na merong natapos, merong nasira, kaya kailangan niyang iwan or layuan, okay, or talikuran. So, ang first card ni Bianca, ayan, hindi makatulog, may anxiety, maraming iniisip. And then, ang last card, ayan, ang mga bullies. So, siguro nga, isa ito sa mga hindi nagpapatulog sa kanya. Iniisip niya yung mga taong ito na mapang-abuso at mapanglait. Okay. Pero, napagtatagumpayan naman niya. Okay, so ito yung kanyang mga obstacles. Ayan. Ayan. Mga swords. Okay. Na kailangan niyang pumili. Mayroong anxiety at kailangan niyang harapin ang mga bullies. Okay. Mga mapang-abuso. And maaari ding ito yung yan. Ang sikreto. Maaring obstacle niya ayan. And then, ang kanyang mga alas. Ayan, of course, the star. Ang kanyang miracles. Ang kanyang the sun. Ang yes card. And, wow. Ayan. Lovers. Deep love. Romantic love. Okay. And, pati din naman ito. Ang kanyang temperance. Ang kanyang balance or harmony. Okay, samantalang si Ruru, okay, ang kanyang first card, ayan, luxury or financial gains. Tapos ang last card, ayan, merong kailangang iwan or layuan, talikuran, ganun, okay. So, ang kanyang obstacles, ito, itong last two cards, ayan, nagkaroon ng tower moment na kailangan niyang lumayo or iwan or talikuran. Tapos ang kanyang mga alas, ayan, madami. Ayan, kanyang first card, ang kaperahan, kanyang stability or maaring naka-acquire ng mga bagong ari-arian or maaring nag-iisip about marriage, okay, and eto na na-enjoy niya yung kanyang ginagawa, yung kanyang creation, okay. So yun po yung tarot card reading nila Ruru Madrid and Bianca Umali. I hope you enjoyed and thank you so much po for watching. Again, please don't forget to like and subscribe to my channel. Abangan niyo po yung susunod nating tarot card reading. Happy New Year! Shout out to my best ever family. Love and love to all. Bye for now.